Real talk ito ha. Naisip nyo ba what it's like to being with your partner 24/7 pag retire ka na? Maganda ba talaga pag retired na or it's a disaster waiting to happen? So ngayon pa lang, we're imagining how our life would look like based on how we are right now. Pero sa totoo lang may idea na kami kung ang tsura ng buhay namin when we retire. Kasi even now, when we're home together, nakaka-clash na kami. Kasi we're different. Ako, we're different kasi. Example itong si Haven, may pagka-OCD. Kasi ikaw naman, ang dami mong kalat eh. Pero at least we know naman na mabilis kami magbate. Minsan seconds lang bati na kami. So feeling ko, kahit all day kami sa bahay, kakayanin. So before we talk about kung ano yung nakikita naming challenges pag nag-retire, samahan niyo muna kami sa errands namin. We can talk about that in the car. So, samahan niyo muna kami, okay? So ito yung pwedeng maging mga issue namin pag nag-retire. Number one is si Haven kasi parang yung human CCTV. Lahat na lang nakikita niya, lahat na lang napapansin. At sa bahay, pag yung lights naka-on, magagalit na yan. Sabi niya, ba naka-on yung light? Kailangan patayin. Tapos yung fridge na iwanan ko lang sandali kasi may kinukuha ako, nakikita na niya kaagad. Sabi niya, ba nakabukas yung fridge? Siyempre to, tipid sa kuryente. Oo, lahat. Talaga sabi sa'yo, CCTV yan eh. Yung mga kinukuha yung mga ibang bagay na hindi sinusoli kung saan kinuha. So, nakikita ko na pagdating ng retirement, parang military style. Tapos, sa sobrang OCD, na hindi niya matiis na hindi sabihin kaagad sa akin. Iti-text pa niya sa akin, tapos with matching, yung angry face na emoji. Pag napapansin nyo, masyadong malakas ang boses niyan. Kaya, kaya nga pa nagsasalita yan or nagkwekwento, very animated, na akala mo galit na, pero nagkikwento lang siya. So kung hindi mo siya kilala, akala mo galit siya parate. Kaya pag minsan nag-uusap kami, pag tumataas yung boses niya, sasabihin ko kaagad na, bakit nagagalit ka? 'Di ba? Tapos i-explain niya na, hindi naman ako galit, ganyan lang talaga yung boses ko. Kahit ang gaano may katagal ng kasal, hindi pa rin ako sanay. Parang natitrigger pa rin ako dun, yung na-annoy ako pag ganun yung tono ng boses niya. Can you imagine pag retired na kami, ganyan yung salita niya? Mabibwisit ka talaga. Ako naman, ano yung sa akin? Madaling mainis. Ha? Kaya compatible na tayo. Madali akong mais kasi nakakainis ko talaga, Kasi si Haven, mahilig yan magtanong. Katulad ng pag nanonood ako, syempre di ba pag nanonood ka, lalo na pag K-drama, gusto mo i-enjoy yung pinapanood mo, di ba? Tapos biglang may sisingit na, Sino ba yan? Sino ba yan? Ano nangyari? Ba't hindi ka kasi manood muna Hindi ka manood from the beginning, join me, tapos para wala ka ng questions. So yun, also may kanya-kanya kaming gusto. Ako gusto ko K-drama. Siya, gusto mo? Sports, di ba? Iba, YouTube, ayun. mukbang. Pero minsan, we watch together. Minsan nanonood din siya ng mga K-drama ko. Minsan nanonood din ako, sabay ko siya yung mukbang. Pero most of the time, we have our own time. Yeah. Parang I watch my own shows na gusto ko and he watches his own. Diba? Para may kanya-kanya rin. Patas, diba? Nakikita ko rin na pag nag-retire tayo, ang tanong mo parate is, ano kakainin natin? Saan tayo kakain? Yun yung favorite mo tanong yun, diba? O anong ulam? Anong ulam? Tapos, minsan meron kaming mga disagreements kung anong kakainin kasi ako, there are times that I like to eat hamburger, yung mga In-N-Out o kaya pizza. Tapos siya ayaw naman niya. So, problema yun. Hindi talaga ako mahilig doon. O kaya nga kung gusto kong kumain ng ganun yung number one na parati naming nagiging issue ni Haven is driving. Pag lumalabas kami, lalo na sa weekends,
nagunahan kami sa passenger seat. Ayoko nagda-drive. Kasi si Yvette tamad mag-drive. Ako rin ayoko mag-drive. So, nagunuhan kami. So, yun. Parang this morning, nauna siya sa passenger seat. So, ako nag-drive. So, ngayon naman, papunta kami sa market. Sabi ko, ikaw naman mag-drive. Oo. Kasi ako yung magvi-video. Tapos pauwi siya. Para tapauwi ako naman. Parang ano naman yun give and take. Mas maraming Mas maraming give ka. give ako. Give in. Meron ba kayong meron ba diyang mga mag-asawa na one of the spouses ayaw mag-drive? Ano? Ayaw na mag-drive tapos backseat driver pa. Ang daming instructions na ano yung mga instructions mo, Ivan? Minsan, can you move to the right lane? Kasi nasa fast lane to, ang bagal. So lahat ng mga tao tumututok sa kanya kasi ang Hoy, bagal. sobra ka naman, hindi, no? Hindi So, nakapark na kami ngayon. So, bago kami bumaba, yung last na, I'm sure mangyayari to pa rin pag nag-retire kami. Even likes pushing my buttons. Yung alam niya na asar na ako, mas lalo pa akong aasarin. Talagang to the point na nagiging violent na ako. Oo. Ina-abuse ba naman ako? Hinampas ako. Head and arms. Kasi nakakainis Tapos, Talagang one time talaga bugbog, no? nakita sa mirror, may pasaba naman ako. Uy, sobra ka, hindi totoo Hindi yan. nga, tapos may bukol pa. Ayan, tinan mo. Ayan, you see? Ayan, oh. Yan, ganun. Ano yan that's how I show my affection. Sobra naman. Sakit naman maganto. Oo, kasi pag naasar ka talaga, mapapahampas ka ng tao Yun. Pwede ba pag nag-retire tayo, wag na masyado? Wag, no more na. No more na. No more na. Kasi by that time, nasa hospice na kami. Tingnan niyo kung gaano kalakas tumawag, ganyan. Very boisterous. Boisterous. Ano? Very boisterous. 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 Very very boisterous. Ayan, ang lakas tumawa talaga yun. Yun na lang. Yun na yun. Ang lakas. Okay, so mga malengke muna kami and we'll come back again. Hindi na original yan, hoy. So we're back home, galing na kami sa errands namin. So now let's continue yung discussion natin about yung mga challenges ng mga couples, Yeah. diba? Uh-huh. That can lead to fights. Yung mga possible pick-on moments o kaya mga disagreements. And para hindi na umabot sa World War III at home. So number 1, yung mga home habits. Merong isang OC, merong isa namang chill-chill, merong isang gustong parating maayos, meron namang isa na, mamaya ko na ayusin yan, di ba? Sino kaya yan? How to deal with this one is, set Standards. standards, di ba? Yung mga non-negotiable. Oh. Pag-usapan yung maigi. Hindi naman kailangan pagawayan lahat. You gotta choose your battles. Number 2 naman is yung merong temperature war. Merong isang gusto malamig, merong isang gusto mainit. Yun. Ako gusto kong malamig. It's a simple problem, Yeah. pero nagiging issue pa rin yan talaga sa mga couples, di ba? Oh. So, how do you deal with that? Yung isa mag-blanket, yung isa mag-electric fan, Yeah. or agree on a middle setting. Di ba? Yun, isa Simpleng pa yun. bagay lang yun Next is different body clocks. Yung mga iba, mga morning person, yung mga iba, kailangan mag-warm up pa. Ang challenge dyan is yung expectation. Yung isang tao dyan, ready to do like 10 things already. Tapos yung isa, gusto muna nagkakape, nag-chill-chill. So how to deal with that is don't force yung mga kailangan synchronized kayo parate, Yeah. di ba? Hindi naman kailangan sabay lahat parate lahat ng ginagawa. So let the person do her thing or him, let him do his thing, and then that's it. Yeah. Mag-create kayo ng routine that works for both. Next is yung chores and responsibilities. Ito, problema talaga to Oo. Ito yung one things na I'm doing more than the other.
And you know what? That creates resentment if you don't talk about it. So what you can probably do is yung, divide your chores, di ba? Kung saan ka mas magaling. Parang ako, nagluluto ako, mahilig ang magluto, magaling ako magluto, ang yabang, ha? Si Haven, magaling maglaba. Oh, laba. Or you can also rotate some tasks, di ba? Oh, ako magluluto. Eh, Pag ganyan, gutom tayong dalawa. Okay, yung sa paghugas na lang ng pinggan. Weekdays, si Haven, Yup. weekend ako. At least nagpapalitan. Which is true. We do that. Oo. Yeah. And then also maybe like check up regularly na mag-usap kayo na okay pa ba yung ating system? Siyempre, we've been doing it for years, no? Hindi, sabihin para lang at least alam nyo na you're still on the same page. Hindi Yeah. yung isa ang feeling niya ako na naman yung gumagawa parate. Di ba? Next is hobbies naman. This one can be challenging talaga. Kasi yung minsan yung hobbies mo, it takes your time, di ba? Totoo. Minsan hours. So yung yung partner mo feels na parang neglected. Di ba? Ganun, hindi, totoo. Oh, yeah. Oh, parang nagfo-focus na yung partner mo sa hobby niya. Yeah. So, kawawa naman yung isa. Oh, or hobby gear gets everywhere, di ba? Oo. Or mas mahal yung hobby ng isa. Yun, isa pa yun. Nagiging, yun, source of, Nako. discussion. Yeah. So, anong pwede natin gawin? Siguro, maybe like set a certain time for each hobbies. Yes. Diba? Yung kanya-kanyang hobbies. And most importantly, don't take it personally, if your partner needs their hobby to recharge. Kasi kailangan yun talaga. Talaga, dapat. Ikaw, palaging ganyan Ano? You take it personally against me. Like what? Pang-recharge ko, yung mga video games. Hindi. Hindi, totoo. Etong next na to is talagang very, very true. It's funny, but it's real. Ito yung repeating stories over and over again. Kasi pag magkasama na kayo, maririnig mo yung kwento, yun at yun. Actually, ako dun guilty ako dun Oo. Di ba pa nag-uusap tayo, kwento ko na sa'yo. O, sabihin ko, teka, kinento mo na yun dati Hindi mo, nakalimutan na ba? Ikaw rin, kwento mo, ganun ka rin I guess senior moments na. Oo. It becomes a challenge because you're always together So, naririnig mo yung kwento over and over again. Yeah, lahat ng comments, lahat ng side comments, yan. Mas napapansin yan pag nag-retire na kayo kasi parati kayong magkasama. And also, you get irritated Faster. more. Yeah, di ba? faster. Oo. Tsaka you depend more on each other's For conversations. Yun, isa pa yun. So, how do you deal with that? Don't take it personally. Yeah, just laugh about it. And the next one is yung social energy level difference ng mag-asawa. Yung isang partner loves mga gatherings. Oo. Yung isa naman, stay home. Oo, gusto chill-chill lang sa bahay. Kasi pag retire na kayo, mas obvious to Kasi you're not around people anymore Not often. Yeah, exactly. Siguro how to deal with this one is set expectations before the event. Parang tayo, di ba? Nag-usap na kami ni Haven. Ngayon, ginagawa namin yun by this time, uwi na tayo May set time May na yan. set time na. Para hindi yung pag nasa party makita mo yung mga mukha nakakunot na, na naiinis na, yung mga Kasi ganun. nagsisignal na Nagsisignal na. Diba? Yeah. Then, mas nakakainis yun. Unlike before you go to the party or whatever, let's set a time. So, alam natin na pagdating ng 5 minutes before we leave, paalam na kayo. Magbaon na kayo ng Mag-sharon na kayo. Mag-take out na kayo. Parang yun you meet halfway. Yeah. Yung isa gustong pumunta, yung isa ayaw, pumunta na kayo pareho. Pero, kunyari, may time kayo ng pag-uwi. Yeah. Para walang awayan. Happy pa. Kasi may baon ka the next day May ulam ka na the next day. Hindi lang, baka 1 week pa nga may ulam na Another way also is like, you can go by yourself, diba? Yeah. Hindi naman kailangan magkasama kayo parate. Kung talagang ayaw ng isa, then pabayaan mo na. It's okay. It's okay to go alone sometimes, diba? And lastly, yung communication style difference. Kasi meron yung isa mas direct to the point, yung isa naman may pagka-sensitive,
And when you're together 24/7, itong differences na to, mas lumalabas to more. And the challenge is, the more you spend time together, the easier it is to misunderstand each other also. Oo, Diba? How to deal with this? Be clear. Sabihin mo na, oh, I'm not attacking you. Diba? Pag mainit ng ulo, just pause na lang. Chill. Time out muna. Oh. Yan sinasabi lang nga nila use these humors to soften The situation. the situation. Para si Haven. Oh. Ganyan kami. Nag-aaway Ay, kami. We call ourselves the bickering couple. Bickering, pero after a few seconds or Minutes? a few Wala na. minutes, tawanan. Tawanan. Kasi he uses humor. Alam niya kung ano yung magpapatawa sa akin. Yeah. Yeah, but the most important is, remember this same team kayo. Right? Oo. Yan. So, do couples realize these things only in retirement? Oo naman. Not because na late yung nalaman, pero dahil ito yung mga routines niyo before, it made it like seem small, di ba? Na hindi niyo napapansin. So kayo, meron ba kayong mga challenges na alam na yung mga nag-retire na pwede nyo i-share sa amin, or yung mga magre-retire pa lang na naisip nyo na magiging challenges to para sa inyo? Share it on the comment section below. And sana this video gave you like some insights na kung ano pwede nating i-expect pagdating ng retirement. Sana nag-enjoy kayo sa vlog kasi nag-enjoy kami ni Haven sharing our, Personal life. our life, kung paano kami ngayon and how we see ourselves when we retire. Yeah. So, thank you for watching and we'll see you in our next vlog. Bye.